Hello mga irakman na ngayong araw. Kasalukuyang nasa biyahe ako pupuntang Bicol. At pupunta ko ng Bicol. Bakit nga ba? Walaan nyo. Uuwi ko ako ng Bicol nang dahil sa isang babae nagpapasayaw sa akin. 3 years na ako kami magkakilala pero hindi pa kami nagkikita. Siguro ito na yung tamang panahon para magkita kami. Sana subaybayan nyo hanggang sa matapos itong video na to at kung ano yung mangyayari pagdating ko dun sa kanila. Saka ko na lang iukwento sa inyo to. At so ayun, nandito ako sa Libreng Sakay at may pasilip-silip si kuya. Ayun, at nasa bus pa rin at lumipat na kami ng van. At syempre nakuha ko yung isang hindi ko alam kung babae ba yun o lalaki, naka-face mask ni mahaba ang buhok. At syempre si kuya busy sa kanyang ayun si ate, papasok si ate. Oy nako. At syempre dito na ako sa Petix, ayan, Pasay City. At nagmamadali ako papuntang gate 4 dahil yung bus ay paalis na, ilang minuto na lang. At ayun na nga, sabi ni kuya, bilisan mo na, ikaw lang na inaantay ng bus. At syempre sumakay na nga ako papasok. Ay, madilim sa loob guys, wala na akong ibang sinabi. At syempre ayun, natulog-tulog ako. Tapos duba kami sa gasolinahan at nag-CR kami. Nag-CR at syempre pumunta kami sa may fast food. 2 hours later. Hello, ngayon nandito ako sa may Pagbilao, Quezon Province. Tama ba? At kakain muna ako kasi mula nang galing ako ng Aurora. Pag alis ko doon, mas ako ng alas 7 ng umaga. Hanggang ngayon wala pa ho akong kain. Oras natin ay 9:07 ng gabi. Kaya kakain muna tayo. Let's go. Siyempre isang kanilang. Tapos isang ulam. Ako lang. At so ayun, nakala nyo si Robin pa rin yun. Mura pa sa camera si Rockman. At syempre, ayun, nag-yusi-yusi sa pantanggal antok. At syempre yan, binidyo ko yung nasa paligid tahimik naman. Ay parang iiwan na yata ako nung bus na yun. Ay, sana wag naman. At ayun, dumating na nga ako sa Ligao City. Hindi ko alam kung anong oras, alas 3 siguro yan. At syempre, pakinggan yung sasabihin ko rito. Hello mga kay, kasalukuyan, alas 4, anong oras na? Alas 4:12, ayan, alas 4, karating ko lang dito sa Ligao City, no? At dito muna ako tumambay sa 7-Eleven dahil tulog pa to sila, tinatawagan ko pero wala pa. Bali kanina hindi ko yun na-update kasi tignan naman anong oras na ako kumain kaya hindi ako nakapag update dumating ako. Pero nandito na ako ngayon, dito na ako muna ako tatambay habang nag-aantay sa kanila. Ayan, kwento ko lang ito yung pinaka kauna-unahang pagkakataon na magkikita kami ni Mamay. At hindi ko alam kung ano yung magiging reaction niya. Kasi sa totoo lang, sa video ko lang kami nagkikita talaga. Kaya sobrang kinakabahan ako konti. Tapos ito na rin yung unang pagkakataon na makikita ko yung nanay at tatay niya tsaka yung kuya niya, mga kapatid niya. Papakilala niya ako sa kanyang family. Wow, pamilya. Antay-antay lang kayo. At mamaya-maya nandito na yon. Tinatawagan ko, hindi siya sumasagot, siguro na kasarapan ng hilik niya habang nag-aantay ako rito. Handa pa naman ako mag-antay. Nag-antay nga ako ng 2 years, 3 years. Ngayon pang ilang oras na lang, hindi ko kaya antay, di ba? Mamaya, abangan nyo lang sila. Let's go. At so ayun, nagsimula na naman ako mag-antay, paikot-ikot na hindi mapakali dahil sobrang boring na. Dahil magkahalong antok, pagkaka-excite ang nararamdaman ko ng mga panahon na yan. Dahil sabi ko gabi na, baka maripa ko dito ng mga bakla.
Ay nako, Diyos ko po, wala naman siguro. At medyo naiinis na ako at pinakita ko nga yung 6-pack na abs ko dyan sa, sa camera. Ayan, at ayun, paikot-ikot. Wala namang nangyayari. At syempre, tinaklob ko yung jacket ko naman na mukha akong tambay dyan na uldapper sa kanto. Na kinakatakutan ng mga gago. Ayun, at syempre, ayun. Kampangit ko pala dito, na realize ko. Alam nyo, kinakabahan ako. Parang hindi na yata ako sisiputin ni Mamay. Paano na ako ngayon? Wala na ako mapuntahan. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Hindi ako sinipot ng aking nakipagkikita sa akin. Paano na ngayon ang buhay ko? Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Tulungan niyo. Magiging pulubi na lang siguro ako dito. Update mga mag-aalas 5 na. Papasikat na yung araw, pero parang wala pa rin si Mamay. Grabe. Pero mag-aantay ako dito buong maghapon. Antayin ko buong maghapon. At sa mga oras na ito, kung ano-ano na ang pumapasok sa isip ko. Sinasabi na nung mga ate doon na nagbabantay ng tindahan na hindi na raw ako sisiputin ni Mamay. Pero hindi pa rin ako sumusuko. Inaantay ko pa rin na parin akong praneng. Ang layo ng pinanggalingan ko, Dingalan, Aurora to Ligao City, Bicol. Tapos wala lang. Update po. Mag-aalas 6 na. Nandito pa rin ako, pero sabi niya naman papunta na raw siya. Hindi nga rin natin alam kung kailan sila darating. Hintay pag may time. Ay, hi nga pala kila ate. Ayan, sila ate. Salamat ate sa pagpaupo sa akin. Hello. Okay lang. Ay. Wala naman kami gusto. Tapos ganyan talaga kami. Oo, syempre. Na napupunta dito na dito. Ganyan talaga kami. Oo. Thank you po, thank you. Ayan, may lugawan dito sa may sa may harap ng simbahan ng Ligao. Ayan, dito ako nakastay ngayon sa may lugawan. Ay, lugawan ba tama? Ha? Lugawan, lugawan. Ay, Pansitan. pansitan, pansitan pala. Pansitan sa Ligao, yan, sa may simbahan. Dito ako nagstay ngayon kasi inaantay ko mga sila. Yan, nag-text na.